Ma. Masa naman orasa do? Mong karubawan ka? Nawa na yung cellphone, dagan kayo kong tawag din ha. Matulog ka. Nangid mo ko ng mga mag-inom niya ako kauban. Sa man orasa mong pananghid? Alas 10. Yung sa naman ang orasa? Oh, alas 3 Gs naman. Dugay ni Mike kay muli na tapo niya ako mga kauban. Pugnan man ko kay kuwan ko na, di ko na sila malingawa ko na ko. Sorry ko nadugay ko man. Sorry, gyud. Na, try mo sa nina ay. Ikaw, ulit to sa inyo. Ulit sa mong mama. Ikaw, Sige, magbalik-balik ulit sa mama yung taon na kung ka balik-balik, mansag ka din mo bisyo. ayun mo sige, parang di na mausap lagi, promise, di na mausap. So, parang na ganito ka, kuha ni mga nadugay ta, may sulti ko stinuod, yung mga kauban na nakuha kong kuyog. Tsaka man ako pagkuhan, siguro nga, di mo makauban ko, di mong kuyog. Di ka na mga babae. Mga kauban man na kuha ko, itawan na ako, wala ko kauban ko sa lito, nagsilpi-silpi kami tanan lito. Ano sa mingon, maligag uli mo yun. May gimuha rin balay, atua rin duha. Saan taon pa yun? O sige, anahan ka kadimuli sa inyo. Paliti ko, ilimnon dito ka. Kung sa inyong giinom dito, paliti ko. Ilim no? Paliti dayon ko. Kung saan taon, alas 3 na, ilim nang balik ka. Oh, karong pamagay ka na uli, di ka inom pa ka. Uy, asa naman mo. Pagdali ha. Kung sa inyong giinom dito, may palita. Nag-reverse na dito. Oo, pagpalit doon, kabayo. No. Dali eh. A few moments later. Gamay na lang yung available man. Ano may Sige, basta, ilimnon. Uy, alas 3 na ba? Painit naman takalapat na mag-reverse mo ka. So, ano raw? Ikay ganir doon. Uy, nakatubo na kayo ta. Pagdali. Okay, muli ka kauli, magkaroon na inyo. Okay. Uy, nakatubo na kayo ta. Muna di ka ganahan mo ulit. Lamig di kayong redoors di ay. Matulong ko, ikaw may tawag ka na niyo. Pagdali. Oh, may naman ka. Huwag ka natagdol to? Ikaw rin mo inom dahil. Ako ra. Be, abi. Ako gani. Be, abi. Bubuhan na yung mga nila. Bubuhan na yung mga kasunod sa yung Kung sila. dato ka, mag-uboy ako kay matuog naman ko pa doon. Sige, bubo. Kapoy na yung buhay na. Bubuhan. Kasunod. Sus, inuok ko. Ginawa ko. Kaya binuang naman na yung mga ay, palingawon. Ginawa ko. Gihimo kang entertainer ito niya. Di ka mulingaw na ako. Ha? Unsa may mas importante, silaw ako. Unsaon man man tika paglingaw. Iyon sa may mas napaglingaw. Wala na pagkatatawa ko dito. Sige, pagkataw ako, lingaw, agad ko. Dali. Kaya lamit na yung red horse, oh. Kung ano, may katugon ko, may lang. Unsa ka? Uli ka sa inyo? Sayo na ako dito. Sige. Dali, lingaw ako, entertain ako. Ang malipay ko. Sige! Nahe, malipay ka na, he? Malingaw ka na, paminaw mo, malingaw ka na mo. Saan lulingaw? Ano sayo? Tukaran di ka di. Hindi ka lamig kayo rin doon siya. Bagay ka mo. Kana, sayaw na. Na! Ha? Ihataw ha, lamig agad og sayaw nga na. Kung saan na pagsayaw eh, di man na hip-hop. Kung saan na pagsayaw na ko.